mga kamakin ha, meron na naman ako isang sindon. Wala na namang machine problem yung note, walang note. So pero nakita ko siya nung nakaraan. Level detect, ano ba yun? Blood leak, ha? Blood leak ba? Something like blood leak test fail. Titignan natin ngayon, papatakboy natin, kukunin ko. Titignan natin kasi hindi ko alam kung ano nangyari dito. Pero yung nakita ko siya nung nasa floor pa siya, parang blood leak. Yung blood leak ang nag-fail. So, gagawin ko, tetesin ko uli siya. Tingnan natin kung ano lalabas. Yung temperature parang hindi umaakyat. Temperature hindi umakyat. Ayun na, makat na. Maghintay lang pala. Sarado natin yung pinto, baka maraming duman-duman.
pag nakasarado yung pinto, pwede ako magtanggal ng mask kasi walang dumadaan tao. Helicopter! Helicopter! Antok ako ah. Medyo matagal. Pinapababa ko pa yung conductivity. Kahit alam ko na yung sira, still pinapatakbo ko pa rin yung dialysis niya. Kasi baka mistake lang or ano, may naipit lang. Kaya ako always pinapatakbo ko. Para mas lalo kong makita yung sira ng machine. Lapit na siya mag-stable. Pag nag-stable, on ko na lang uli, tas te-test. Ayan, nag-stable na siya. Stable na yung conductivity niya. So ngayon, ang gagawin ko, tetesin ko siya uli. Titignan natin dun sa test kung ano mag-fail. Titignan ko kung mag-fail yung blood leak. Kasi nakita ko to, alam ko, nag-fail yung blood leak nito. Sabay nilagay nila rin sa floor, ay sa lano, na hindi man lang nila nilagyan ng machine problem. Pumasa naman. So mamaya na, tignan na lang ulit natin mamaya mga kamakina kung ano mangyayari nito. Ayan, matagal pumasa na yung test niya pero walang lumalabas na problema niya. Yun ang mahirap dito. Hindi natin alam kung ano problema na ito. So, ang gagawin ko ulit, tetesin ko ulit. Mukhang okay naman siya. Baka naano lang sila. Tingnan natin kung sa pangalawang test kung magpe-fail siya or ano. Pero ang nakita ko talaga siya, blood leak. Tinitest na yung blood leak. Yun, lumabas na. So, blood leak 2. So, yan ang ika-calibrate natin ngayon. So, papatayin ko na siya. Hindi ko na tatapusin yung test. Ika-calibrate ko ngayon yung blood leak.
Kasi alam ko nakita ko to, nag-fail ang blood leak eh. Kaya sure ako blood leak. Nung tinest ko kanina, wala naman, di ba? So pangalawang test, doon na nag-show up. So dapat pag may ganyan na hindi nyo alam yung sira, patakbuhin nyo lang muna kahit isang oras para makita nyo yung problema. Habang pinapatakbo nyo, gawain nyo isang machine. Kung may isa pa kayong machine, ayun lang. So kakalibrate natin test sensor, calibrate sensor, so tayo blood leak. So blood leak confirm. Ulitin natin, ah, ilalapit ko yung camera para makita nyo. Ulitin natin. Lapit na camera. Yan. So punta kayo sa calibrate sensor, tapos dito sa blood leak. Confirm. Kaya sasabihin niya naman sa'yo kung anong gagawin. Sabihin ko, confirm mo na. Itignan natin kung magkakalibrate siya. Pag nag-error operator yan, ibig sabihin, may problema yung blood leak tube niya. Meron ba ako dito? Alam ko meron ako dito yung blood leak tube eh. Ito yung bagong blood leak tube sa loob. Glass siya. Ayan. Kita nyo, glass. Pag nag-fail yan na hindi okay, di makalibrate, ito ang papalitan natin. Ibig sabihin, hindi na siya nag-ano, hindi na masense ng blood leak. Ayan. Pag bago, nandiyan pa yan. Kaya tignan natin kung makakalibrate. Ang calibration naman nito, plus minus 5. Plus minus 5. Pwedeng 5. Pwedeng... Mamaya, papakita ko sa inyo at saka ako papaliwanag. Kunyari, ito na lang, kunyari, nag 5.00 yung volt, tapos dito is 5.499, so 1 point lang, okay lang yun, wag lang more than 5 or less than 5, wag lang ganon. Kasi pag ganon, ibig sabihin may problema na yung tube. Mukhang may problema eh, oh. Nag-on and off lang yung ano niya, hindi siya nagbabawas, so ano. Take your time, don't worry. Kaya baka may nakaangat dito.
Diba? Biglang tumaas ng tumaas. Kaya lang natin yan. Papatayin ko muna yung video kasi matagal siya. I-on ko na lang pag malapit na. Ayan na, malapit na. Sasabihin niya sa iyo kung tas magano na yung diminis. Ayan na. Magkakalibrate na siya. Kailangan itong 4.99 yung sobra niya lang is 5 or yung less niya is 5 din. Kaya tinawag na plus minus 5. 5 lang ang kailangan. Calibration, press complete. Confirm to save. Diba? Tapos na siya calibrate. Ganun lang mag-calibrate yan. So, confirm. Confirm ulit. Tapos papatakboy natin siya ng dialysis. Tapos tetesin ko siya uli. Hintay lang natin, sandali lang. Ayan. So, patatakboy natin yung dialysis niya. So, pag umangat na yung conductivity, i-on ko na lang itong video uli. Kasi matagal bago umakit yung conductivity, mabubus yung memory ko. Ayan na. Stable na yung conductivity. Stable na, okay na yung conductivity, temperature, tsaka natin siya tetesin ngayon. Titignan natin kung magpe-fail yung blood leak. Pag nag-fail yan, papalitan na natin. Kanina, dalawang beses ko siyang tines bago nag-fail. So, itong unang test, titignan natin. Tapos, tetesin ko siya ng pangalawa, tsaka ng pangatlo. Pag umokay, okay na siya. Lalagay na natin siya sa floor. Lalagay na natin siya sa labas para magamit ng mga iba. So, pumasa yung blood leak. Ibig sabihin, okay na yung blood leak niya. So, pangalawa, on ko na lang uli pag tetest ko na ng pangalawa kasi mauubos yung memory ko. Ayan na. Malapit na matapos yung test niya. After netong test, tetestin natin siya uli para makita natin yung problema niya kung lalabas pa rin uli yung blood leak test fail. Okay siya. Yung test niya nag-pass. So, ayaw mo lang muna natin sa takbo ng konti para bago natin testin ulit.
bigyan ko siya ng 1 minute. After 1 minute, tsaka siya titesin. Wala namang pinapakitang problema. One minute na ba? Malapit na. 1 minute. Kagaya ginawa ko kanina, tinest ko 1 minute. Pagkapasa, tas 1 minute, pinatakbo ko, tas tinest ko, lumabas yung fail. So, yan ah. More than 1 minute na to. So, tetestin natin siya uli. Na nagte-test na yung blood leak. Oh, pumasa na uli yung blood leak. So okay tayo. So pagtapos nito, i-heat disinfect ko na siya. Tapos ilalagay ko na sa doon sa likod para magamit ng iba. Ganun lang. Kung pag nag-fail talaga siya, papalitan ko na ng sensor yun. Yung tube na sinasabi ko kanina. Pero nagpasa, okay tayo. Salamat sa mga nanood. Nag-like and subscribe. God bless everyone. Mga kamakina, bye.